siya. Yuzu no Sakhalin. Tada! Napuno ang bintana na ko og snow. Yan. So, today is date ba ngayon? January 12. So, it's January 12. And almost 12 noon. Yan. Lalabas ako, ipapakita ko sa inyo yung situation sa labas. Actually, meron daw ngayon snowstorm. So, ipapakita ko sa inyo ang paano mag-snow dito sa Sakhalin. Okay, I'll see you in a bit. Bye. Saum sa oh my god, look. This is snowstorm here in Yuzu no Sakhalin. Muna siya guys, muna siya anak siya ka. There you go. La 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 la. Hi. Hi guys. This is what the situation right now. Come back. Look at this. Look at this. It's snowing and it's snowstorm. Ang kapal ng snow. Look at this.
Oh my goodness! Oh my goodness! Tignan nyo na ang haba na ng snow. Namangga dyan. Super. Diba? Hindi kaya. Lamig na ng kamay ko. Pauwi na ako. I'm going home. Dito lang ako sa Philippines.